The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. One of the scribes came to Jesus and asked him. Which is the first of all the commandments? Jesus replied, The first is this Hear, O Israel, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. The second is this. You shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than these. The scribes said to him, Well said, teacher, you are right in saying, He is one, and there is no other than He. And to love Him with all your heart, with all your understanding, with all your strength and to love your neighbor as yourself is worth more than all burnt offerings and sacrifices. And when Jesus saw that he answered with understanding, he said to him, You are not far from the kingdom of God. And no one dared to ask him, any more questions. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Praise be Jesus Christ. Now and forever. Good morning, dear friends. Magandang pakibati din ng magandang umaga ang ating mga katabi. Beautiful Sunday morning to be together in prayer to our online parishioners. Happy Sunday to all of us. And we continue to pray for our faithful departed. No? Kahapon ay pinagdiwang natin o ginunita ang All Souls Day. So sa misang ito, pagdasal pa rin natin ang ating mga minamahal na yumaong pumanaw. We are asleep until we fall in love. Leo Tolstoy in War and Peace. We are asleep until we fall in love. Ang ibig sabihin ay kapag ka hindi natuto ang puso ng tao na magmahal, mananatiling walang buhay, mananatili siyang patay. Pero pag nagising siya, sa katotohanan na ang pinakamahalagang gawain at misyon ng tao ay ang pag-ibig nagkakaroon ng kulay nagkakaroon ng kahulugan ang lahat ng kanyang ginagawa pag hindi mo mahal ang isang bagay, isang gawain, isang tao, isang pamilya, isang organisasyon, isang pinaglalaban isang pinaniniwalaan, isang paninindigan, kapag ka walang pagmamahal sa lahat ng mga ginagawa mong yan, walang saysay -say lahat yan, patay siya. Naniniwala po ba kayo doon? Yeah. So I agree with Leo Tolstoy, we are asleep until we fall in love. Pakitingnan ng katabi natin. Are you in love? Yes. Yeah. Eh, ditulog ka pa. oh, dito ka pa. Masarap hong makakita, magkaroon ng kaibigan ng isang taong puno ng pag-ibig ang kanyang puso. And when we say love, at least in the scriptures, it is not just the romantic kind of love being proposed by telenovelas and you know mga Korean novelas na pinapanood natin. Natotoo naman pag-ibig din naman yon. Pero ang pag-ibig na binibigay sa atin lalo na sa unang pagbasa at sa Ebanghelyo the Greek word that is used is agapan or agape. It is not just the ordinary human love of romance of mutuality or affection it is very much affection but it goes beyond it agape is a love that goes beyond what we feel agape is the desire to do the will or to do what is good for the other it is to will the good of the other Kaya nung pinag-uusapan ni Jesus at ng isang skriba ang pag-ibig na pinaka mahalagang utos, alam ito lahat ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo po, just in case you don't know, ang mga Hudyo, ito yung kanilang pinaka buod ng pagiging Hudyo. Aside from the temple, their focal point in their life is the Torah. the law and law is not their understanding of law is not the same as our understanding of law today na ang tingin natin pag sinabi mong law ah tungkol sa lawyers yan ah tungkol sa constitution yan ah tungkol sa yeah. no when they talk about law commandment they're not just talking about some book or constitution that they have to obey when they talk about law they talk about their life. Their life is anchored on the law. Not just as a guidance for living, not just as a commandment to be followed, but the heart of it all. And the heart of this heart is what Jesus mentioned the greatest commandment, which is the love of God. Love of God above all. With all your soul, with all your mind, with all your strength. Kaya ang ginagawa po ng mga Hudyo, sa kanilang mga pintuan, sa mga bawat bahay, mayroong nakalagay doon na isang maliit na uh, parang aklat na may nakasulat. At ano yung nakasulat doon? The greatest commandment, the Shema. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord alone. And you shall love the Lord your God. With all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. At hindi sila kontento na nakalagay lang yung batas na ito sa pintuan nila, daladala -dala din nila ito sa kanilang katawan. I don't know if you have seen uh, uh, a traditional Hasidic Jew already. Ang mga Hasidic Jews o so yung mga tra traditional Jews, may mga nakapulupot sa kanilang uh, kamay o sa kanilang mga ng uh, mga braso nakabenda sa kanila ang isang parang maliit na aklat sa kanilang braso at may nakapulupot sa kanilang ulo isang maliit na aklat din so dito sa kanilang braso sa kanilang ulo ang nakalagay doon ay alin ang aklat ang tora ang batas at ano yung puso ng batas na ito The Shema. Hear, O Israel, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. They repeat this twice a day, at least formally, but they can do so almost every minute or hour of their life. They have to listen and remember this law Love God above all. Parang sa atin din ng mga Kristiyano, kaya tayo nagsusuot ng mga kwintas na may krus. Kaya tayo nagdadala ng mga rosaryo. Kaya kaya natin laging pinapaalaala sa ating mga sarili ang krus ni Jesus. Kasi ito yung paalala sa atin ng walang hanggang pag-ibig ni Jesus sa atin. The greatest commandment is to love. To love God above all and Jesus adds, and to love your neighbor as yourself. We are asleep until we fall in love. Ibig sabihin sa buhay ng tao, pag hindi pa rin natin ito naiintindihan at di pa rin natin ito tinatanggap, na ang nagpapaikot sa mundo at sa ating buhay ay hindi sa lapi o kayamanan, sa halip ang nagpapatibok ng iyong puso ang nagpapabilis ng iyong heartbeat, ang nagbibigay ng lakas ng inspirasyon sa ating kalooban, sa ating buhay, ay pagka tayo natutong magmahal. Sa isang binata, pagka siya'y na in love, nag-iiba ang kanyang pananaw sa kanyang daigdig. Ang isang dalaga, pag siya'y na in love, nag-iiba ang kanyang mga kilos at galaw. Ang isang mag-asawa, pagkabinigyan ng supling, nag-iiba ang lahat ng iniikutan nila sa kanilang buhay. Ang mga lolo at lola, pang nagkaroon ng unang apo, mag-iiba lahat, babaliktad ang mundo kasi natuto na silang magmahal. Ang isang bata, kapag nagliwanag na ang kanyang puso at isip, na hindi lang umiikot ang mundo sa kaniya, pag nakita na niya na may pangangailangan din ng kanyang kapatid, kapag mayroon ding nakita siyang pangangailangan ng kanyang kaklase sa eskwela, once a person awakens to love, nothing will be the same anymore. And this is what this scribe was looking for. Teacher, which is the greatest And the first of all, the commandments. A scribe is a person who has studied the law all his life. And he was well meaning when he asked Jesus. Maybe in the beginning of their conversation, he was telling Jesus, Jesus, I have studied the law, 600 plus of them. I'm an expert in the law, but please teach me what is the greatest of all these laws that I have been trying to study. Teach me so that I may understand. And when finally, when Jesus taught him and he began to understand, Jesus said to him, You are not far from the kingdom. Hanga ako sa iyo, kapatid. Dahil ang puso mo ay tama, nasa tamang kalagayan, nasa tamang paghahangad at pangarap, but you are not far from the kingdom. Ibig sabihin, tama na ang landas na tinatahak nung batang ito, ng mamang ito, pero nasa harap na niya ang kailangan niyang tanggapin at mahalin, pero hindi pa niya nakikilala. That's why Jesus said to him, you are not far from the kingdom, literally, because the kingdom is just here in front of him, which he failed to recognize. we are asleep until we have fallen in love this scribe he is now face to face with jesus but he was not yet aware that he was talking to love personified he was talking to the god who is love but hopefully slowly later on in his life he would begin to recognize it and hopefully, also in our life, brothers and sisters, we also begin to recognize that what gives meaning to our life, what gives me purpose to our lives, is love. And the love of God is the greatest of this. To recognize in Jesus the God who is love, then to recognize in our neighbor the brother and sister that needs to be loved. Kaya gisingin natin ang ating mga sarili sa pag-ibig. Kasi ang pag-ibig ang magbibigay ng kahulugan ng liwanag at gabay sa ating buhay. Kahapon po, I was so, you know, I was so overwhelmed by an experience of our first mass with the street dwellers. Tinipon po namin kahapon ang ating mga kapatid na nasa kalye, ang mga PSDS natin persons in street dwelling situations. Dito po sila sa simbahan. Halos puno po ang simbahan ng mga street dwellers. Nagmisa po kami. Alam po ninyo, with all due respect to all of you, mas malakas silang kumanta. Nung umaawit na po sila ng ama namin, puno ang simbahan ng tinig ng mga street dwellers. Nang kumakanta po sila ng kordero ng Diyos, puno ang simbahan ng tinig ng street dwellers. I was telling the concelebrants Father Kiko and Father Rowen, sabi ko sa bro, iba no. Iba ang pagkanta ng mga street dwellers. Iba ang pag-awit nila ng Ama Namin. Kasi ramdam mo na talagang ang kanilang pag-awit ay pagtawag din sa kanilang ama na kanilang inaasahan sa araw-araw. Again, with all due respect to all of you, parang sa ramdam ko lang kahapon, habang nabimisa kami, they love God. They are calling on God The Father to help them. May we find that kind of love for God. That we cling to Him because He's the only one left for us. And we cannot trust our wealth anymore or other people around us when it comes to giving hope to our lives. When we cling to God like a state dweller, clinging on to God, I think we have discovered the greatest commandment. Sabi po ng isang, and let me end with this, sabi po ng isang pare, fall in love. Pedro Arupe said something like this, nothing is more practical than finding God, than falling in love in a quite absolute and final way. What you are in love with, what seizes your imagination will affect everything. It will decide. What will get you out of bed in the morning? What you do with your evenings? How you spend your weekends? What you read? What you know, whom you know? What breaks your heart? What amazes you with gratitude? Fall in love. Stay in love, and it will decide everything. Fall in love with God. Cling to Him, and then it will decide everything in our life. So in this Mass, we pray together that we may discover in Jesus the God who is love, the God who comes to us in order to show us the way to love. Praise be Jesus Christ. Now and forever. Muli, maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating banal na misa. Hopefully today, we begin to fall in love with the Lord more and more. Kasabi nga sa katabi natin i love you i love you i love the lord and i love you all that becomes our mantra every day like the jewish people let this be in our mind in our heart even in our arms every day i love the lord i love you lord and when that love becomes prominent in our life it also leads us to love everyone around us the love of god impels us to love one another. The Lord be with you. And with your spirit. And may our loving God bless you and your family, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God.